Hey guys! Welcome back ulit sa Cali Plants. Ako si Mark at para sa daily care guide natin sa video na to, pag-uusapan natin yung Echeveria na Blue Curls. Ayan. So napakalaki niya, no? So ito guys, nabili ko noong November 2019 kay Ma'am Licodin Green o kay Ma'am Divina ng Licodin Green. So nabili ko to online from Benguet. Nilagay lang natin kasi nangangalay ako. Medyo mas maliit yung shape niya noon, pero ipapakita sa inyo guys yung screenshot yung picture ng halaman na to nung una ko siyang nabili. Ngayon guys, kung hindi kayo familiar no sa mga Echeverias, ang Blue Curls ay isang hybrid ng Gibiflora. So maraming iba-ibang varieties ng Gibifloras, pero yung mga Gibiflora malalaki silang mga Echeveria. Ito siguro maliit pa na size niya, pwede pa tong lumaki ng mas malaki pa dito. Hindi sila yung mga mini size na mga succulents. Itong Gibiflora hybrid na to, medyo related siya sa Blue Waves. Ang dati nga akala ko ito ay isang Echeveria Blue Waves, pero chinek ko Blue Curls yung pangalan nito. Compared sa Blue Waves, ang kulay ng leaves niya ay medyo mas bluish, mas aqua blue-green. At medyo nga, makikita nyo na parang nagiging pink siya kapag medyo stress siya o kapag medyo nabigyan siya ng mas maraming araw. Kung makabili kayo guys ng Blue Curls sa umpisa, mapapansin niyo na parang loose lang yung rosette niya para magkakalayo yung leaves niya dahil malalaki nga yung leaves niya pag lumaki, no? Pero habang nagpo-produce siya ng mas maraming leaves, mas magiging tight yung size ng kanyang rosette. Yung leaves niya magkukulumpon sa gitna kapag dumadami na yung leaves na yun. So hindi na siya ganun ka-loose na rosette. Kasi ang matured na Blue Curls guys, makikita nyo na parang nagpapansit-pansit na yung dahon niya sa gitna. Parang utak na yung shape niya. Dahil yun yung mas marami ng leaves, yun yung matured na halaman. Pero ganun din, dahil nga malalaki yung leaves niya guys, masasabi ko na medyo slow grower, moderate to slow growing itong halaman na to. Pero napansin ko sa kanya, pag naka-establish siya, consistent lang siya na magpo-produce ng bagong growth. Hindi nyo lang makikita guys na mabilis siya magpo-produce ng growth kasi malaki nga yung leaves niya, no? Ayan, may nalagas, okay? Pero magiging consistent yung growth niya guys, pag establish na siya. Mas dadami yung leaves niya. Kung patient naman kayo, okay lang sa inyo yung medyo matagal na lumaki na succulent, mare-recommend ko din to sa inyo guys. At kung beginner kayo, hindi nyo pa kabisado yung pag-aalaga ng succulents, maganda rin ito sa inyo kasi adaptable siya, hindi siya sensitive na halaman. At yung leaves niya na malalaki, hindi yan naglalagas sobra guys kapag overwatered siya. Mapapansin nyo lang, magkakaroon siya ng dry leaves kaya nito, no? Kapag kulang na siya sa dilig, siguro kapag nagro-root siya, pag nagpo-produce siya ng bagong roots, magdadry yung leaves niya sa ilalim. Pero dahil malalaki naman yung leaves niya guys, lagi siyang merong energy na makapag-grow. Meron siyang way na makapag-photosynthesize. Adaptable talaga siya sa pag-a-adjust sa bagong mga location. Sa kanyang potting mix, masasabi ko guys na maganda gamitin nyo yung fast draining na potting mix. Meron tayong tendency guys na kapag malaki yung halaman, baka isipin natin maganda sa kanya yung mas heavy na potting mix, pero hindi ko mare-recommend yan guys kasi prone din to sa overwatering at saka sarat. Yung stem nito pwedeng magkarat kapag naiwanan nyo yung nabasa na sobrang tagal. Kaya maganda fast draining din yung potting mix niya guys. Kung ano yung ginagamit yung potting mix sa iba ninyong mga succulents na maliliit, yun din ang gamitin nyo na potting mix dito. Pero yun nga, dahil mas malaki siyang halaman, mas marami kayong potting mix na ma-spend sa kanya, no? So baka mas maraming pumice kayong ilalagay para sa halaman na to. Pero magiging worth it yun guys kapag consistent na siya na lumalaki at naging established na siya sa kanyang potting mix. Pagdating naman sa establishing, sa pag-acclimate ng halaman na ito, madali lang sa kanya guys na makapag-adjust. Meron siya makapal na farina na protection niya sa araw, pero pwede rin siya magkaroon ng sunburn, may mapapansin kayo ng mga marks kapag siguro nag-acclimate siya, no? Pero kapag naka-establish siya, mapapalitan niya rin yung leaves na yon ng panibagong mas magandang growth. Huwag niyo lang siyang ilalagay sa sobrang dilim habang nag-acclimate siya. At dahil nga Gibiflora hybrid ito guys, mas tolerant siya sa mas madaming araw. Masasabi ko pagdating sa kanyang sa kanyang light requirements, 6 hours hanggang full sun kaya ng halaman na ito. Kahit walang filter na gaya nito, makikita nyo dyan sa taas, kaya niya na makapag-stand sa araw ng buong araw. Dahil kapal ang leaves niya, parang manipis yung leaves niya. Pero makapal yan guys. Mas makapal siya sa imbricata. So ito yung imbricata, manipis lang. So kaya niyang mag-handle ng medyo mas mataas na heat compared sa ibang mga sensitive na mga Echeverias. Pagdating guys sa pagdidilig, malalaman nyo na kailangan niya ng diligan kapag dry na yung potting mix niya sa ilalim at ganun kapag yung leaves niya ay nafo-fold nyo, parang ganyan, no? So ibig sabihin, kailangan niya na ng watering. Kapag matagal nyo siya guys na hindi na-water, pwedeng mag-dry out yung leaves niya sa ilalim. So mababawasan yung dahon ng inyong halaman. Kaya bigyan nyo rin siya ng tamang tubig. Pero napansin ko dito guys sa Echeveria na to, dahil malaki nga siya, no? Parang feeling ko kaya niya mag-stand kahit walang tubig, kahit
medyo matagal siyang dry, kaya niya na ma-retain yung shape niya. So kung kayo yung tipo ng tao na umaalis-alis sa inyong bahay, gusto nyo na mag-travel lagi, pwede nyo iwanan lang ito at diligan nyo lang kapag nakauwi na kayo. Pero kung gusto nyo rin naman na patuloy siya magkaroon ng panibagong growth, bigyan nyo din siya ng consistent na watering. Pero yung consistent watering guys, hindi ibig sabihin didiligan nyo habang moist pa yung soil niya. No? Hintayin nyo talaga na maging dry yung soil niya thoroughly bago nyo siya diligan. At dahil nga mas malaki yung pot nito, ang tendency kapag malaki yung pot, mas matagal itong mag-dry out compared sa ibang mga maliliit na pots. So, yung mas maliit na pots, mas mabilis yung matutuyo. So, ito, hintayin nyo talaga na, siguro pag nilubog nyo yung daliri nyo ganyan guys, no? Talagang dry na dry siya sa loob. Saka nyo lang siya diligan. Kasi baka mamaya dry siya sa taas, pero sa ilalim niya, wet pa pala siya. So, i-check nyo thoroughly kung dry na yung inyong potting mix bago nyo siya didiligan ulit. Ngayon guys, sa problem sa manang halaman na ito, prone ito sa insects, sa mealybugs. Pwede rin siya magkaroon ng mealybugs. Madali niyong makikita kasi loose naman yung rosette niya dyan sa gitna. Makikita ninyo kung may mealybugs siya. Pero ang napansin ko na mas bigger na problem sa halaman nito ay scale. So, pwede siya magkaroon ng scale gaya ng mga cactus kasi nga malalaki yung leaves niya. Mapapansin nyo yung scale para yung nakadikit na, para siyang nakadikit na insekto eh. Hindi siya, parang nga siyang butlig na nakadikit. Pero yung scale guys, hindi yun part ng leaf. Pag tinanggal nyo, naaalis yun. So, yun yung scale. Dapat kayo mag-ingat doon kasi mabilis dumami yung scale. Kung meron pa siyang scale sa umpisa, hindi pa siya ganun karami yung scale niya, no? Pwede nyo tanggalin nyo ng alcohol na ilalagay nyo sa cotton buds tapos pahilin nyo yung scale na yun para matanggal. Pero pag napansin nyo na biglang dadami yung scale niya, tapos nasa ilalim talaga, marirecommend ko guys na gumamit na lang kayo ng systemic na insecticide, yung i-absorb ng halaman para mamatay yung scale na yun. Ako before nagkaroon ako ng problem sa scale sa succulent na ito, pero binigyan ko siya ng Starkle G at yung scale natuyot lang siya mismo dun sa stem. Hindi na siya, hindi na siya buhay. Nakakapit pa siya sa stem, pero tuyot na siya. So, yun yung nagawa ng Starkle G, napatay siya habang nakakapit siya dun sa stem. So, ngayon, yung ginawa ko na lang dun sa scale niya, tinanggal ko, tapos parang dandruff na lang siya na naalis dun sa halaman. Dahil nga nilagyan ko ito ng Starkle G. So, yun yung marirecommend ko guys kapag may infestation kayo dito, no? Pero matatag siya guys. Hindi siya madali na nadadamage ng insects, hindi siya nangihina masyado dahil sa insects. Kaya niya mag-stand kahit meron siyang konting infestation sa gilid. Pagdating naman sa pagpropagate ng halaman na to guys, hindi nyo siya mapopropagate via leaf kahit sinabi ko na makapal yung dahon niyang ganyan, no? Hindi yan enough para mag-produce siya ng pups. Meron ako na try na nag-ugat pero hindi nag-produce ng baby. Pero sabihin nyo din kung nagkaroon kayo ng experience sa halaman na to na ginawa nyo ng leaf propagation pero hindi kasi yun masasabi ko na reliable way para i-propagate ito. Ang mas maganda dito guys ay i-behead din nyo. Kapag malaki na yung rosette niya sa taas at napansin nyo na makapal na yung stem niya, pwede nyo tanggalin yung ulo niya, tapos paugatin nyo na lang ulit yon. Tapos itong stem niya magpo-produce ng pups sa gilid. Kapag hindi nyo siya binehead guys, pwede siguro siya mag-produce ng pups pero very rarely. Hindi siya yung tipo ng Echeveria na readily lang na magpo-produce ng pups. Baka matagal lang kayo kung maghihintay kayo sa kanya na mag-produce ng baby sa ilalim. Kaya kung gusto nyo na maparami ito ng mabilis, pugutan nyo na lang siya ng ulo sa taas. Pero ngayon guys, yan lang yung masasabi ko na care guide para sa halaman na to. Kung may experience kayo sa inyong mga Echeveria na Gibiflora hybrids, kaya ng Blue Curls, sana i-comment nyo dyan sa baba para matulungan natin iba na gusto ring mag-explore ng mga halaman na ito. Pero kung nagustuhan nyo itong care guide na ito guys, sana i-like nyo itong video na to at sana mag-subscribe kayo dito sa channel. Marami pa tayong gagawin ibang mga care guides para sa ibang mga halaman. Pero ngayon hanggang dyan lang muna yung video natin at kita-kits na lang ulit sa susunod. Bye-bye!